Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kababayan, sa mga sandaling ito, tatanungin po natin ang dating Baptist pastor, for 21 years. 21 years pastor. Ito si kapatid na Enrique Beña, at naging Judaism din po siya, o naging Hudyo rin siya for 7 years, Messianic Judaism. At itatanong natin sa kanya kung bakit iniwan niya ang pananampalatayang Kristyanismo at sumasahod siya ng magandang sinasahod niya nung siya ay pastor. At iniwan niya ito at umanib sa pananampalatayang Islam. Kapatid, bakit mo iniwan ang iyong pananampalataya? No? Samantalang 21 years pastor ka. Pinag-aralan mo ng Biblia, nagpakalalim ka rito, at ngayon iniwan mo ito. Ano yung dahilan kung bakit mo ito iniwan, kapatid? Bismillahirrahmanirrahim. Mga kapatid, napakasimple lang ang rason, no? Bakit ko iniwan ang dalawang pananampalatayang pinasukan ko. 21 years, imagine 21 years, tapos 7 years, no? Nag-invest ako ng sarili ko, no? Diyan sa pananampalataya na ito. Napakasimple lang, Dong, no? Hinahanap ko ang katotohanan na magdala sa akin sa tunay na kaligtasan. Yan lang. Napakasimple. Bakit? Ang tanong ba nung sa Christianity ba ay walang kaligtasan? Nung sa Judaism, Messianic, wala bang kaligtasan? Nung sa Christianity ako, Dong, sa buong paniniwala ko, ay may kaligtasan doon. At hindi mo makita ang kaligtasan sa iba, maliban doon sa Christianity. Bakit? Kasi, ang buong paniniwala na kung nandyan ka sa pananampalataya sa kay Kristo, ay may kaligtasan ka. Bakit? Sinabi ng Biblia, sinabi ni Kristo, I am the way. Di ba? Yan ang palaging tinatayuan, tinitindigan ng mga Kristiyano, katulad ko noon. Nang sinabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father except through me. Now, makikita natin diyan, akala ng mga Kristiyano, si Kristo Diyos without analyzing the statement made by Christ Himself. Bakit? Ano sabi niya? Ulitin ko. I am the way, the truth, and the life. Way, I am the way. Patungo saan yan ang way na yan? Di ba? Patungo doon. Kaya sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. Bakit? Dito sa Islam, dito sa Islam ko lang naunawaan ng malalim na kahulugan na yan. No? Ang pagkakilala ko noon, si Kristo ay sapat na. Kasi hindi lamang siya tao, kundi Diyos naging tao, nagpakatao siya, no? At tinawag siyang Diyos. Napakalaking kasalanan po. Kahit na sa Biblia. Napakalaking kasalanan. Kasi mga kapatid, hinahamon ko yung mga pastor at mga Christians na suriin ninyo at unawain ninyo mabuti ang Biblia. Bakit? Napakasimple. Napakasimple lang. Naniwala tayo na si Kristo ay nagbibigay buhay na walang hanggan. Di ba? Pero sa Biblia, hindi naman sinabi ni Kristo ganun. Sinong nagbibigay buhay na walang hanggan? Yung nagpadala sa Kanya. Halimbawa, dito sa John chapter 5, verse 24. Anong sinabi dito?
katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Napakalinaw po ito, dong. Mga kapatid na mga Kristiyano, napakalinaw po ito. Hindi niya sinabi ang nakikinig sa aking salita at nananampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Wala po yan. Nananampalataya sa nagsugo sa akin, doon ka. Mananampalataya sa nagsugo sa kay Jesus na kinikilala mo. No? Ibig sabihin dong, sa pananampalatayang Kristyanismo, hindi malinaw na si Jesus ba ay Diyos o hindi. Ay, napakalabo. Kaya confusing nga eh. Napakalabo. Napakalabo kung sa Tagalog. Kung sa in English, confusing. Why? Ang Biblia hindi na unawaan. Basahin ko sa inyo dong. Okay? Basahin ko sa Bible. Kaya tinanong ko yung kumpare kong pastor, sino ba ito? Kasi gin-quote niya ang Revelation chapter 1, verse 17. Na sinabi daw ni Jesus diyan, I am the Alpha and the Omega. Sabi ko, hindi mo ba alam sa Biblia mo that verse in the book of Revelation is just a quotation from the Old Testament, especially in the book of Isaiah. Now dito, sa 1 Timothy chapter 1, verse 17, ito ang pagkasabi, no? Taasan pa natin sa sa 15. This is a true saying, to be completely accepted and believed, Christ Jesus came into the world to save sinners. Tingnan nyo ha. Kaya sinasabi na Savior si Kristo dito. Sabi ni Pablo, to save sinners. I am the worst of them. 16. But God was merciful to me in order that Christ might show His full patience in dealing with me. Okay? In dealing with me. The worst sinners, the worst of sinners, as an example for all those who would later believe in Him and receive eternal life. Now, to the eternal King, immortal, invisible, the only God, to Him be honored and glory forever. Amen. Sino ito? Ang to the only God, eternal King, immortal, invisible. Sino to? Ang tinanong ko yung kumpare ko, sino to? Si Jesus ba ito? Si Jesus ba ito? Hindi. Bakit? Tingnan mo. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Sa Tagalog dito, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ang taong si Kristo Jesus. Napakalinaw po Ibig ito. sabihin, tao si Jesus, kapatid. Tao. Iisa sabi sapagkat iisa ang Diyos. At iisa ang tagapamamagitan sa gitna ng Diyos at ng tao, ang taong si Kristo Jesus. Now, Kung tao si Kristo, kapatid, sino ang Panginoon Yesu Kristo? ayan, napakalinaw po yan. Now, tingnan natin. Ang 1 Timothy chapter 6 verse 13 to 16. Ito ang pagkasabi sa Biblia. Sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay. Sino ang nagbibigay daw ng buhay sa lahat ng bagay? Si Jesucristo? O ang Diyos? Ang Diyos. Ang Diyos. Tingnan nyo mga kapatid, usisain yung Biblia nyo.
at unawain. Sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, at sa ngalan ni Kristo Jesus na nagpatutuo sa harapan ni Poncio Pilato, iniutos ko sa iyo, sabi ni Pablo sa kay Timoteo, ang mga tagubiling ito'y pananatilihin mong mabisa at walang kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. 15. Sa takdang panahon, siya'y ihahayag. Napakalinaw. Siya'y ihahayag. Sinong maghayag sa kanya? Ang kanyang sarili? May kapangyarihan siyang ihayag ang kanyang sarili sa sanlibutan? Wala. No. Sabi niya dito, sa takdang panahon, siya'y ihahayag ng mapagpalang Diyos, ang makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ito pala, bakit ginawa natin si Jesucristo na hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon? Contradictory dito. Bakit? Ang kinilalang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon ay ang Panginoon ni Kristo mismo. Na si Allah. Na si Allah, subhanahu wa ta'ala. Now, sabi niya dito, sa takdang panahon siya'y ihahayag ng mapagpalang Diyos at makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan, dong. Ang walang kamatayan ay ang Panginoon. Ang Allah. Subhanahu. Siya lamang ang walang kamatayan, ang nananahan sa liwanag na di matitigan. Nananahan sa liwanag na di matitigan. Hindi siya nakita o makikita ni numan. Sa kanya ang karangalan at ang walang hanggang kapangyarihan amin. Dito sinabi, napakalinaw po ito. No? Napakalinaw. Alhamdulillah. Dong, maraming salamat sa iyong kaalaman at inshallah malinawan ang mga kabayan nating Kristiyano hinggil sa iyong tinalakay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.